Hi guys! Welcome back to my channel, the iTeach channel. And today, may gagawin naman tayo. Okay? So, bumili kasi ako ng mahabang hose para sa pag-spray. Kasi lagi ako napapagod sa pag-iigib para dun sa pag-dilig ko ng aking mga halaman. So, right now, nakabili ako ng ganito. Yan. So, napakaganda. Mahaba na siya na hose. Okay? So, magic hose ang tawag nila. So, dahil hindi siya dito, guys, kasha. Hindi siya dito kasha sa... So, bumili ako nitong gripo na to, nakasya dito sa hose na to. So, ito, papalitan natin to, guys. So, ngayon, mag-uumpisa na ako maging tubero. Okay? So, dahil ito, ayan, na-under pa, papatayin muna natin yung tubig doon sa labas. Okay, tara, let's. Patayin ko na yun. Okay guys, so nakikita nyo, pag binuksan ko, hindi na siya na-andar. So, ibig sabihin, pwede na natin siyang papalitan. Okay, so, ito yung teflon. Okay, so, kailangan natin ng teflon at saka gripo. Dito ka siya may leaf. So, tatanggalin na natin ito. Ayan. So, ito, papalitan na natin to ng bago. Ano nangyari dyan? Okay. Ay! Ano ba yan? Hirap talaga maging tubero. Sige be, patayin mo muna. So, lalagyan natin ito ng teflon. Patayin mo muna yan. Okay, so dito, nalagyan na natin dito. Tapos dito, lalagyan din natin para hindi rin mag-spill ang tubig. So, halika dito. Ayan. So, ilalagay na natin dito itong ating yun. So, sana hindi siya mag-spill. Right, tapos ito, napakadali lang. Ilalagay mo lang yan dito. Ay! Mali ako. Sulit. Ano ba yun? Ito, ilalagay natin to dito. Okay. Para maiwasan yung pag-spill ng tubig. Parang maluwag to. Alright. So, ayan na guys. I-ano na natin, paandarin na natin to. Tapos titingnan natin kung okay na. So, guys, check na natin kung gumagana na. Ayun na. Parang lumalabas na yung mga tubig dito. Uy. So, titingnan na natin kung gumagana to. Mag-i-sprinkle na tayo dito. Wow! Isn't it amazing? Wow. Wow. Can I see? Then we will have the shower. Okay. So, madali na lang ngayon mag-dilig ng halaman. So, pwede siya sa shower. Ito shower to. Shower. Ayan. Ito naman, jet. Ayan, pag naglilinis ng kotse. Tapos ito, mist. Mist. It's very small and then full. So, mas maganda si... Oh, may cone pa pala. May cone. Cone. Okay, mas maganda yung cone, no? Center. And then, we have flat. Para mas maganda yung flat.
Okay, so there you have it guys. Hindi na ako mahihirapan mag-water ng plants namin. Okay, diba? Nakatiyata kapit-bahay. Alright. Oh, you try it na. Can I? Try it na. Wow! O, dito naman sa kabila. Oh, come on, baby, go here. Wait, I gotta get my slippers. You're not going to go there. You will just stay here. Look. Can I? Here. Just stay here. Oh, Wow. alright. Come on na. Yeah, yeah. Ah. And I tried this too. Oh, so, you say, there you have it, guys. There you have it, guys. This is our host now. Don't forget to like, subscribe, and share.